The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to Nicodemus, You must be born from above. The wind blows where it wills, and you can hear the sound it makes, but you do not know where it comes from or where it goes. So it is with everyone who is born of the Spirit. Nicodemus answered and said to him, How can this happen? Jesus answered and said to him, You are the teacher of Israel, and you do not understand this. Amen, amen, I say to you. We speak of what we know, and we testify to what we have seen. But you people do not accept our testimony. If I tell you about earthly things and you do not believe, how will you believe if I tell you about heavenly things? No one has gone up to heaven except the one who has come down from heaven, the Son of Man. And just as Moses lifted up the serpent in the desert, so must the wind, so must the Son of Man be lifted up, so that everyone who believes in him May have eternal life. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Today's Gospel begins with the same verses that, that yesterday's Gospel ended about the uh, need for us to be born again. Jesus tells Nicodemus that one must be born from above. One must be born of the Spirit. No? So we will recall yesterday how uh, Nicodemus tried to seek clarification and enlightenment no, from these very confusing words of Jesus. Now, Jesus gives the explanation by saying, The wind blows where it wills, and you can hear the sound it makes, but you do not know where it comes from or where it goes. So it is with everyone who is born of the Spirit. Tayong mga nakikinig ngayon, sasabihin natin marahil eh, ay parang yato, lalo yatang lumabo. Inatanong, how does one become born in the Spirit? How is one born of the Spirit? And then Jesus made use of this kind of an analogy, you know, using wind as uh, uh, an explanation as to what the Spirit does. Kangina uh, sa isang exegesis na, na basa sa pagninilay, ang ginagawa pala ng Panginoon is actually a play of words, because the word for spirit and wind. is the same sa kung paano ito ginamit ng Panginoon. So it is like saying, the spirit blows where it wills. Merong gano'ng kapangyarihan ang spirito. Kung paano merong gano'ng kapangyarihan ang wind. Di raw alam kung saan ito nang galing o saan ito pupunta. Ganon din ang ginagamit na naluhiya ng Panginoon tungkol sa Spiritu. Pero isang malinaw na nagiging maari nating makuha sa pahayag na ito ng Panginoon ay kung anong nagaganap. Marahil ang sinasabi lamang ng Panginoon is we will not know where the Spirit will come from or where it goes. It will blow where it wills. But what we can see and observe is what happens when it comes. Kapag siya'y umihip, alam natin merong nagaganap. Merong pagbabago na magaganap. Merong pagbabago na makikita. Hindi mo man makita kung ano, paano ito nangyari. Kung paano ang pag-ihip ng hangin, kita mo ang paggalaw sa kapaligiran, ng nahihipo nito. Alam mo na mayroong nagaganap kahit hindi mo nakikita kung paano ito nababago, paano ito kumikilos. Nais nating dalhin ang sarili sa ganitong pagninilay. We know that the Spirit is doing something. We don't know how it happens. We don't know where it is leading us or where it is coming from. But we know that when the Spirit comes, something happens to the one who receives the Spirit or who allows himself to be blown, to be moved by the Spirit. Inuudyok, binabago. Kaya nga, as we uh, uh, reflect on this work of the Spirit, habang tayo'y nasa panahon ng Pasko ng pagkabuhay, tungo sa rurok nito sa pagkidala natin naman sa pagkilos ng Spiritu, isang pahayag natin about the Spirit is, it is like a transformer. The Spirit is the one that transforms. The Spirit is the one that molds and changes. Ang Spirito ang humuhubog, bumabago, nagpapakilos. At ang pinanahanan nito, nagkakaroon ng malinaw na pagpapanibago. That is what perhaps Jesus is telling Nicodemus you know, when he tells this analogy and uses this analogy about the wind blowing where it wills without us knowing where it is coming from or where it will go. But what happens is that when it comes, mayroong pagbabago na magaganap sa pananahanan nito. Itong hamon marahil para sa atin sa pagdiriwang na ito As we invoke the Spirit of God to dwell in us, to reside in us, magkaroon din tayo ng ganitong panibagong kapanganakan, panibagong binyag, dahil merong makikitang pagpapanibago sa ating tumatanggap sa Kanya. We now stand and present to God our petitions.